Hi guys! Welcome to Tuwad-Tuwad ni Aya Marie. Tingin nga ako, hello din si Aya. Naghanap ng ading! Hey guys! So, nandito tayo ngayon sa aming munting tahanan. So, let's go. Let's do the house tour. What's that? So, here, you can see our refrigerator na I believe ito ay, ilang taon na to? Siguro mga 15 years. 15 years! So, let's check. So, ayan. As you can see, dahil ito, feeling ko mga 10 years na to. And this one is 3 years. Expired na yan lahat. Okay. Ito lang ang bago kasi kakalagay lang yan. So, we're gonna go tambay and eat manga. Hi guys, so we're gonna go there. Skirt. Let's go. We're gonna buy water. Here we are. Transfer water into egg. Ang arty! Parang bobo. Wow. Hi guys, ano masasabi mo, Jill? Hi guys, so ganito mag-ano. This is how you do it. Oh my gosh! Oh, I'm saying it's for us! The bottle's strong. Bagatanan. Look at that! So many people! And I look, you wanna swim? Guys! This is a vlog. Malagkit ang boat here as kasi we're here at the Bagatanan Beach. Ano ba kasi? Go there. You want to go? Tingnan tayo. Saan sila naman? So much pics. Tungkol naman ni Buboy, galing kay Trish, nakaganyan lang ako, tapos kailangan ni gano'n. O ba? Pero sa kaya, di ko narinig yung like naman ako. Pag ganitong like ko dito. Video, okay na. You know you can fool me. I've been loving you too long. It started too easy. You want to carry on. Carry on. Hey! Lost in love and I don't know what that I'm thinking about. Get out of that shit and back on my feet and give it to me what you want. Ano mo
Wala si Tomas Moro to eh. Dali niyo ako doon. Sa mommy. Sa mommy. Tapos, sige. Pagkaya ako sige. Katulibir lang ang picture naman ng ganon. Stupid. Para nag-iisip ko na siya. Ang ganda ni Catherine. Ang ganda. Ang ganda. Magsano rin masigat sa'yo. Dilig! Tanongin ka na po. Tanongin ko. Ay, ang ganda mo. Tanongin mo rin ako magkano siya. Okay, ang bahaw ng hininga na naamoy ko. Yang, ano ba sasama dali? Ang bahaw ng hininga. Yan ang nagsabi nun. Teka lang, brush mo. Bahaw ng hininga. Tayo na Piang, saan galing? Bahaw. Daig mo pa ang isang mata. Kanina lang mo ba bigla namang nawala? Ano na? Mother is mother. Tignan mo yung kamay mo. Yan, kakakawin mo ng perfect. Hindi na siya perfect. Hi guys. So nalaglag niya. Nalaglag niya yung malaking talong. Wala, hindi ka naririnig yan. Ay, ito pala. Dapat sasabihin ko, "Uy, ito yung pinaka-perfect na talong." Kasi wala, ang laki tapos straight lang. Tapos ganito siya kanina. Kaso natanggal. Hindi na siya perfect. May kapintasan na. So, i-ano na natin siya. I-dispose. Dispose. Ihawin na. All this. Pag nasunog pong mic mo, mag-explain ka. ASMR. Excuse me, I'll just get that one. Ito matala. Kain lang. Break time. Pwede na natin ito. Ano yung mic? ASMR. Okay guys, I'm gonna show you what we're doing. Look, this is our vintage kitchen. Ano mo? Ano mo nga, yung hinihipan, pakita natin sa kanila. Alam niyo ba? Wala na akong pahawak. Alam niyo ba yan, guys? Alam niyo ba to, guys? Ganito yan. Wait lang, gusto ko yung naririnig. Ano ba yan? Ay, nasunog. Kapatid mo. Chismosa.
May bilhin ka rin ba doon? Oo. Lagi kong dala ito yung uwi. May kong nakalimutan. Ano na eh? Ganda sniper. O yun, hindi pa natanggal. Guys, so we're here at Hi guys, so we're here at Agno Eco Park. At kakain ko ng BBQ. Ayan si Mar. Emmy. Ano masasabi mo? Okay nam. So ito yung order namin guys. Hey, slay! Woo! Hey guys, ito yung mga park dog. Dito, nag-aantay ng jeep. Adulting duty. Ay, hindi ko pa nakasal. Vlogger kasi ako guys eh. Yeah. Tapos na. May nalakad ka ba? Number. Perfect. Bye. Ay, hi, boy.